ng mga nagbabagang balita. DPWH Secretary Vince Dizon, pinuna ang gumuho at nasirang kalsada sa Sangay. Hanggang 1 peso per kilowatt hour na taas singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan. Asahan. Kalusugan ng mga PDL sa Camsur Provincial Jail and Penal Farm. Nasuri sa medical mission ng Provincial Health Office Camsur. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinuna ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang nakatenggang patrabaho ng Mabolo Almeda Bypass Road sa Naga City. Ang naturang bypass road, COVID-19 pandemic pa sinimulan at halos 6 na taon nang nakatenga. Narito ang ulat. Maalikabok at tila disyerto ang dinatnan ni DPWH Secretary Vince Dizon ng personal na binisita at ininspeksyon nito ang Mabolo Almeda Bypass Road sa Naga City nitong Sabado. Kasama ng kalihim na bumisita sa ginagawang kalsada ang ilang DPWH officials at si Naga City Mayor Leni Robredo. Ayon kay Dizon, halos 5 taon nang nakatenga ang ginagawang kalsada na pandemic pa nang magsimula ang patrabaho. Humingi ng paumanhin si Dizon sa alkalde ng Naga at mga residente ng lungsod dahil sa atrasadong patrabaho sa kalsada. Alternatibo sana ng mga malalaking sasakyang dumadaan sa lungsod tulad ng truck, bus, nagiging sanhi ng traffic congestion sa downtown Naga. Kasi 2020 pa pala to. So during the pandemic pa ito sinimulan, 2026 na, hindi pa rin tapos. Pero ang naging rason nga dito is again, yung budget, patingi-tingi na naman. So, I assured Mayor Lenny na binudgetan na namin ito ng buo para matapos. So, ang commitment ng ating regional office, ng RD Tanggol, tapos ito by the first quarter of 2027. Sa nakuhang dokumento ng news team sa Phase 1 ng konstruksyon ng naturang bypass road, pinondohan ito ng higit sa 218 million pesos. October 2020 naman nang magsimula ang proyekto. Dahil sa patingi-tinging pondo sa proyekto ay hanggang ngayon hindi pa ito matapos-tapos. Ayon kay Secretary Dizon, direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tapusin ang mga proyektong matagal nang nakatenga tulad ng Mabolo Almeda Bypass Road. Sabi nga ni PBBM, ang kailangan priority ng DP ngayon, finish the unfinished. And itong malaking unfinished dito sa ano. Nick De La Cruz, CSN. Sa kaugnay na balita, pinunari ni DPWH Secretary Vince Dizon ang gumuhong bahagi ng kalsada sa bayan ng Sangay, Camarines Sur. Ayon sa kalihim, hinihintay nila ang assessment report mula sa DPWH Region 5 para malaman kung ano ang long-term solution sa gumuhong kalsada. Nitong nakaraang linggo nang inspeksyonin ng Provincial Project Monitoring Team ng Camarines Sur ang lugar at natuklasang nagkaroon ng waterlogging sa lugar dulot ng palyadong box culvert. Dapat ding umano hindi na patse-patse ang patrabaho sa kalsada lalo't mahalagang rutang ito na nagkokonekta sa mga lalawigan ng Albay at Camarines Sur. Si RD Tanggol nandito, tsaka si Yusek Lara, nagpadala na tayo ng assessment kasi nga ang report sa amin, paulit-ulit eh. Actually nakikita din natin to sa ibang mga lugar, even yung Andaya Highway, di ba? Lagi inaayos, tapos masisira na naman. So, kailangan malaman talaga natin ang yung root cause. So, pinapa-assess natin. Tapos, gawin na natin ang pangmatagalan. Kasi dati, puro nagang pachi-pachi yung gawa. So, ngayon, hindi na pwede yun. Inaasahang tataas ang singil sa kuryente ng Casureco 2 ngayong buwan ng Hunyo dahil umano ito sa mataas na demand sa kuryente kahit pa tag-ulan na. Positibo naman ang kooperatiba na makakatulong sa pagpapababa ng kuryente ang mga itatayong renewable energy sa Camarines Sur. Si Sam Alano sa detalye.
Tiyak na mapapahigpit pa ng sinturon ang mga consumer ngayong June billing ng Kaso Reco 2 dahil inaasahang tataas ng hanggang piso per kilowatts ang singil ng kuryente ngayong buwan. Ayon sa kooperatiba, dulot ito ng pagtaas ng ilang charges mula sa pinagkukunan ng kuryente ng Kaso Reco 2. Kapag nagpatuloy ang pagtaas ng presyo ng kuryenteng binibili sa mga power supplier, posibleng maipasa ito sa mga consumer sa pamamagitan ng mas mataas na billing sa buwan ng Hunyo. Kaya mula 10.47 pesos per kilowatts nitong Mayo, posibleng umabot ito ng higit sa 11 o 12 per kilowatts ang residential rate ngayong buwan. Pwedeng malampasan pa po yan dahil malangkaw po nga ni. Tigihiling ta baka mag 11 or possible na pwede mag-abot ng 12 pesos per kilowatt hour sa residential. And pareho man sa low voltage and high voltage, malangkaw man po yan. Kaya kung hihilingon ta talaga, ang ining mga bulan na ining nakaagi, plus ining maaging bulan na June, talagang palangkaw po ang rates. Dahil ini pong June, billing ta, iyo po yan sinasakto duman sa pagkakaigwa ng mga manual load dropping na nangyayari. Mataas din umano ang demand sa kuryente ngayong buwan na nakadagdag sa rason ng pagtaas ng binibiling kuryente maging generation charges. Umaasa sa coal ang pinagkukunang power supplier ng kooperatiba. Kaya malaki umano ang maitutulong sa pagpapababa ng kuryente ang mga itinatayong renewable energy sa probinsya tulad ng multi-megawatt San Miguel Bay Wind Project at 1 megawatts na renewable energy ng South Korean investors na kamakailan lang ay pumirma ng Memorandum of Understanding sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor El Rey Villafuerte. Pag nadagdagan umano ang mga pinagkukunan ng kuryente mula sa renewable energy tulad ng solar and wind power, maaring bumaba ang pagdepende sa mas mahal na pinagkukunan ng enerhiya na maaring magresulta sa pagbaba ng singil sa kuryente. Kumbaga itong init kang panahon, pwede tang i-convert into energy. Na yun na po nga niyan ining sa solar ta na tiglalauman ta na dakula po ang pwedeng matabang sa supply kang kuryente in general po. And sa parte man kang kooperatiba, kung yaon po yan hindi sa Camarines Sur, gusto sabihin possible po pag-abot kang panahon pwede kitang makabakal sa inda na dahil na po maagi sa transmission lines. Gusto sabihin pa nag-agi pa kayo sa transmission lines yan kang NJCP, may additional cost. Pero kung yaon na po idisa sa tuyong probinsya, kumbaga hababa na ang presyo plus may na pong other charges pag abot duman sa tuyang renta sa linya po kang NJCP. Nick De La Cruz, CSN. Nasa typhoon category na ang bagyong Francisco, ang ikalimang bagyo sa bansa ngayong taon. Ayon sa Pag-asa, patuloy ang paggalaw ng bagyo. West-northwestwards, taglay ang lakas ng hangin na abot sa 155 km per hour at pagbugso na abot naman sa 190 km per hour. Nananatiling nakataas ang signal number 1 sa buong lalawigan ng Batanes, northeastern portion ng Cagayan kasama ang Babuyan Islands. Maliban sa Typhoon Francisco, may isa pang sama ng panahon ang binabantayan sa labas ng PAR. Ayon sa Weather Bureau, nasa medium chance ng sama ng panahon na maging bagyo sa loob ng 24 oras. Kahit pa tag-ulan na ay matumal pa rin umano ang bentahan ng payong at kapote o raincoat sa mga pamilihan tulad na lang sa Pili Public Market. Si Sam Alano sa detalye. Sa kabila ng madalas na pag-uulan nito mga nakalipas na araw sa Camarines Sur, hindi pa umanuramdam ng ilang nagtitinda ng payong at raincoat ang inaasahang pagtaas ng demand maging kanilang benta. Sa isang pamilihan sa Pili Public Market, kapansin-pansin nang nakadisplay ang iba't ibang uri ng payong at raincoat. Ayon kina Rowena at Gina, karaniwang tumataas ang demand sa mga ganitong produkto tuwing tag-ulan. Ngunit sa ngayon, nananatiling matumal ang bentahan kumpara sa kanilang inaasahan. Ngunyan kaya ma'am, sa ngunyan kaya maluya pa talaga siya, taaro ganito, pa man talaga siya naglaog ng tag-uran. So kung sa maluya talaga siya, bako siya arog kan dati na mabenta kami. Pero kung sa bentahan po, maluya kami ngunyan. Siguro ngunyan na maabot na tag-uran, baka man medyo mabenta man kaming raincoat tsaka payong. Sana po. Tayan man po ang inaalat mi para magbenta po kami. Pag-araw po kaya na tig-uran, iyuman po yan ang time para dakol po ang panindaming mga sauran po, argan payong tsaka raincoat po.
Samantala, patuloy pa rin silang nagdadagdag ng supply upang makasiguro na handa sila sakaling biglang tumaas ang pangangailangan ng mga mamimili. Umaasa ang mga ito na makabawi sila sa kanilang puhunan sinlakas ng buhos ng ulan ngayong tag-ulan. Sam Alano, CSN. Nananatiling mataas ang attendance at punctuality ng mga mag-aaral halos atong linggo nang magbalik eskwela. Ang ilang guro may gimmick para always present ang kanilang mga estudyante. Nagbabalik si Sam Alano. Halos 3 linggo matapos ang pagbubukas ng klase para sa school year 2026 to 2027, nananatiling mataas ang attendance ng mga mag-aaral sa Camarines Sur. Sa kabila ng mga hamon tulad ng masamang panahon at iba pang personal na dahilan, always present ang mga eskwela. Ayon kina Eva at Nerissa, mahalagang umano ang regular na pagpasok ng kanilang anak para hindi mahuli sa aralin at gawain sa klase. Siguro sa ibang aki, ugak. Pero si aki ko dahil man po may gusto man mag-eskwela. Kaya dahil naman po pinapayagan mag-absent ang aki. Para may manodan. Para sa indaman yan. O may para sa muya. Para makatapos inda. Okay man po. Pirmi ko man po siyang pinapalaog sa klase. Basta mayo pong mati. Para sa ko, kaya gusto ko po, ma'am, ning pirming present ang aki ko para yan, leksyon pa, pirmi niyang po, ang tinutuklo para sa oral daw. Makuha niya. Ayon naman sa isang guro ng paaralan, malaking tulong ang kooperasyon ng mga magulang sa pagtiyak na nakakapasok araw-araw ang kanilang mga anak. Mas nagiging madali para sa mag-aaral ang pag-aangkop ng bago academic year kumpara sa unang araw ng klase. May reward din umano ang mga always present at punctual na mga mag-aaral na napapa-excite sa mga itong pumasok sa araw-araw. And meron kaming award sa best in early birds. Early birds. Last week nag-award ako yung top 10 na mga early birds. Ano yun? Strategy ko na ginagawa para ma-encourage yung mga bata to come early, to be present always. Samantala, umaasa rin ng mga guro na mananatiling mataas ang attendance habang tumatagal ang school year. Sam Alano, CSN. Itinutulak sa Naga City ang iisang uniforme at kulay ng mga tricycle ng mga Trimobile driver. Ang reaksyon dyan ng mga tsuper ng Trimobile alamin sa ulat ni John Amador. Iisang kulay ng pinapasada at uniforme ng mga namamasadang Trimobile. Yan ang tinutulak ngayon sa Naga City para sa mga Trimobile driver at pinapasadang unit sa ilalim ng Naga City Trimobile Uniformity and Professionalization Ordinance of 2026. Paghahanda umano ito ng lungsod bilang newly declared highly urbanized city upang mas maging kaaya-aya at profesional ang serbisyo ng mga namamasada sa lungsod. Hindi po sa kuya pong big-sponsoran ang mga tricycle na mag-equal sa wrong color sa na kulay puti para po ma-distinguish na po ining mga tricycle na maging prior naman po sa mga kolorong. Tapos pangalawa naman sa mga service po baga na kung saan iba-ibang color dito na nadidistinguish sa mga pasahero po nariribong naman po kayo ng mga aruga na mga color. Saka ipangalawa para po sa karayan po kamo sa tuyang syudad na mga pagka urban city na kita dapat maging malinaw man sa tuya na ang mga tricycle arayo pa mahiling mo na sa sarong dinam po ng mga puti na pangpasayro. Kaiba po diyan ang paggamit ng ID, saka po ning mag-t-shirt ng malinig na puti na t-shirt. Kabilang sa panukala ang pagsusuot ng uniforme ng mga driver tulad ng puting polo shirt, pagkakaroon ng ID at pagsusuot ng sapatos ay para umano maging kaaya-ayang tingnan ng mga namamasada. Subalit ayon sa isang Tricycle Operator and Drivers Association sa lungsod na dati nang may uniforme, hindi naman umano sila kontra sa naturang panukala, subalit mayroon pa umanong dapat ikonsidera. Opinion ko dyan, sir, kung yan ang gigibuhon ninda, ang kada toda kaya, igwa ng identity. Okay. May identity kami gabos ng mga taga-toda. Kung anong minok naming uniform, kung anong sinadjust ming uniform, yun ito ang ginigibo mi para ma-identify kami. Ang purpose nito kung paano kami ma-identify, araw kang mga reklamo. Halimbawa may reklamo ang sarong pasahero. Aram niya na kung sa inya sususugon. Halimbawa may mga nawalat. O may nawalat na gamit, cellphone o ano.
aram niya na kung anong kulay kang tricycle o uniform. Pero kung araw kayan sarusan ng kulay, baka masakit baga ma-identify. Puro kayo nakaputi ito. Send daw niya. Anong kulay po kang tricycle na nano? Puti nga ya. Ano nga yan si uniform? Ay, puti nga yan. Sentimiento ng mga driver na mas madali ring madumihan umano ang puting damit gayong kayod kalabaw sa maghapon. Nilinaw naman ang proponent ng ordinansa na magkakaroon pa umano ng committee hearing ang naturang panukala. Ako po, talagang sisikapon ko na mangyari. Pag-remind ko na po si Councilor Omar Buenafe na siya po ang chairman on transport na gibon mi na po na makakommittee hearing na po kami para naglalakaw na po ang ordinansa. Jan Amador, CSN. 4 ang arestado sa magkakahiwalay na kampanya kontra droga sa Camarines Sur. Sa Bao, Camarines Sur, nasa 25 gramo ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa 30 anyos na drug suspect at nagkakahalaga yan ng nasa 170,000 pesos. Maliban sa droga, na-recover din sa suspect ang kalibre 45 baril at 2 bala at magazine. Abot din sa 170,000 pesos na halaga ng shabu ang na-recover sa drug suspect na naaresto sa buy-bust operation naman sa bayan ng Bula. Sa Naga City, arestado rin ang isang nurse sa pagtutulak ng droga. Patuloy ang pinaigting na kampanya ng pulisya para masawata ang mga sangkot sa iligal na droga. Ang kamautan po kang sa muyang istasyon na day nakutan na yung mga hobbies madamay pa sa araw gani. Kasi kung tutuson, sayang po kang profesyon kang nadakop mi. Diba? So, yun po ang talagang negative na kang illegal droga digi sa satuyang lugar. Nasuri ang kalusugan ng mga person deprived of liberty o PDL sa Tinangis Penal Farm. Nagsagwa ng medical mission ang Provincial Health Office ng Camarines Sur at nabigyan ng atensyon ang kanilang mga iniindang karamdaman. Si Jem Garcia sa detalye. Ilang araw nang dinaraing ni alias Mayan ang pananakit ng kanyang pantog. Hirap rin umano siya sa pag-ihi at dahil sa kanyang urinary tract infection, kaya naman mainam umano para sa kanya ang medical mission na isinagawa sa Camsur Provincial Jail and Penal Farm. Bali po kasi nung June 2 po, nagpa-BMC po ako na paano po ko kan sa urinalysis ko po. Ngunyan po na naigwa po ako ng UTI. Tapos po, di ko man po na ipabasa doon sa doktor si result. Kaya po, nagpapasalamat man po gari kami na nagkaigwa po kami medical mission ngunyan. Naipabasa ko po sa doktor. Tapos makakaano po ako ng libreng bulong. Tapos sa iba pa pong mga kamatian ko pa po sa dire ko. Para naman kay alias Ruel na madalas ang pananakit ng dibdib ay malaking tulong umano ito dahil hindi na nila kailangan pang mag-request para mapagbigyan sila na makapagpa-check up sa labas. Well, magay na ini yung medical na activity. Importante yun sa muya. Lalo na sa mga mayong kapasidad na magkuan yung tulos ng court order para magluwas. Hindi mo kita basta-basta pwede magpa-check up naman sa BMC or sa hospital. Kaya panta naman ng kapamilya na malakaw. So, yaon na digdi, pigranin na digdi. So, dakulang tabang ni sa muya na makasave kita ng oras. Pangadawa, natin din ang tulos so namamatay ay kasarong PDL arog ko. Ilan lamang sila sa mga persons deprived of liberty o PDL sa Camsur Provincial Jail and Penal Farm na napagtuunan ng atensyong medikal na hatid ng provincial government ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Elray Villafuerte. Nagtungo sa Penal Farm ang PHO Camsur dala ang hospital on wheels na isa sa healthcare on-the-go asset ng probinsya na nagbibigay serbisyo para sa X-ray, complete blood count o CBC, blood chemistry, urinalysis at marami pang iba para sa one-stop shop healthcare service sa mga ito. Malaki ang pasasalamat ng pamunuan sa programang medikal ng pamahalaang panlalawigan dahil hindi umano napapabayaan at nabibigyan pa rin ng atensyong medikal ang mga PDL na kagaya nila Mayan at Ruel. Sa government, ang local government ng Camarines Sur, napakalaking tulong po at nagpapasalamat po ang institusyon ng Camarines Sur Provincial Jail sa napakalaking tulong po na ginagawa lalo na po sa medical mission na nangyayari po dito sa Camarines Sur Provincial Jail. Sana po hindi magsawa ang ating na local government na tumulong at laging mapansin yung kahilingan ng mga PDL natin, ma'am.
nagpapasalamat ako sa kay Governor El Rebilliferte na sa padagos na pagtataon ng programang Araw Gani na patunay lang na di kami napapabayaan na pirmi kami pigigirunduman ini mga proyektong ini na so sa muyang well-being ba ko lang si health kundi si well-being na nahihiling na sigurado ayo sa mga pagsisigurado na maayos sa muyang kamugtakan digdi. Sana po kada ano po sana mga 3 months, daro po kayang kada 3 months makaigo po man po gyari ning medical mission ta. Syempre po dito man baga po aram si mga nag-aarabot na kamatian sa kada lambang saro na yaw ni Disamo. Jem Garcia, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Camser News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.